What is up guys? Welcome back sa ating channel. So, andito naman po tayo ulit for a quick unboxing experience. And ito guys, buksan na natin. Huwag na natin patagalin ang ating product. Okay? So, medyo malaki-laking box to guys. Hindi naman sa kalakihan. Sakto lang. Yan. So, ang product pala na to guys, nabili natin. Sale siya sa LAZADA. So hindi to sponsored vlog guys. So ito na guys, ano natin at yan guys, isa siyang vacuum cleaner. Okay, so ito yung standard vacuum cleaner design. Meron siyang hose na mahaba, extension, so yung mga accessories na kasama. Okay, so ang brand na to guys is Yili. Check nyo na lang down the description down below guys, yung link yung product. Ito guys yung mga accessories niya. Yan, kompleto naman siya guys. Maganda yung pagkakabalot, walang damage. Salamat sa courier LAZADA. Okay din, kasama siya guys na instruction manual. Okay, so yan lang yung laman ng ating box. Then check natin guys yung kanyang manual. So manual nito guys, huwag kayong ma-disappoint. Naka-Chinese siya pero meron naman siyang guide na picture. So tignan nyo na lang yung picture. So nandyan siya yung mga bawal, do not do, mga ganon. At yung specs niya dyan na rin, nakalagay na rin. Okay, so check nyo na lang guys kung medyo nahirapan kayo. May Google Translate naman. Yan, gamitan nyo na lang ng Google Translate, Chinese to English. Yan, download na lang kayo guys sa mga phones nyo. Okay, so tabi na muna natin yan. Check muna natin itong accessories nyo guys para makita natin kung paano siya gamitin. So basically ito siya guys, yan, nabubuksan yung top, open natin, yan siya guys. Yili yung brand. Yan siya. So yan yung filter niya guys. Paglilinisan nyo, madali lang. And ito yung parang lagayan ng dumi. So yan yung mga other accessories, yung gulong, ito kanyang, yan siya guys, 12 liters ang kaya niyang kuning dumi. Then meron siyang HEPA filter na rin. So pwede rin siya sa mga medyo basa, konting basa lang. Not yung sobrang basa guys, masisira yung product. Yung mga basa-basa lang, spill lang na inumin dyan, pwede nyong gamitin pang vacuum ito. Okay, so this is 3-in-1. So pwede siya sa wet, pwede siya sa dry, din pwede rin siya maging blower. Okay, yan siya guys. Yung kanyang switch on and off button is secured. Meron siyang seal, water seal siya. So, pag nabasa na talsikan, hindi kayo mag-ground. Okay, so ito yung HEPA filter nya guys. Lagyan nyo lang siya dyan. Yan, meron siyang port, twist nyo lang, maglalak na siya. So yun siya guys. Then try natin siya later. Okay, so check ko lang muna yung
cord niya. So common naman yung cord niya guys. US cord siya. So ito yung kanyang tube. Ayan, ilagay nyo lang, twist nyo. Meron siyang parang port doon. Ito guys yung kanyang additional tube. Ayan, extension para dali kayong maglinis, lalo na sa mga sulok-sulok, abot-abot. Ayan, sa taas. Ayan. So ayan siya guys. Ito yung pang sulok-sulok, electric fan, aircon. Ayan, dali lang siya. Ito siya guys. Simple lang i-set up, po problemahin. Plug and play lahat guys, kanyang accessories. So ito guys yung ito yung napapalitan. Yan, kanyang parang reel. Pwede nyong palitan nung merong parang brush. Yan siya, pwedeng palitan. Plain brush sa mga beds, yan, sa mga sofa. Hagod talaga yung dumi. Okay, ayun siya guys, madali lang palitan. So snap in lang siya, napakadali. Yan. Ito, ayun siya guys. So, keep in mind, itago nyo to guys, yung mga accessories nya, kasi napaka useful niya, maraming gamit yan, lalo sa paglilinis siya sa bahay. Okay, so ano pa yan, pakaraming pwedeng malinisan nito guys, kasi 12 liters nalikabok dumi. Yan, kanyang pwedeng i-accommodate paglilinis. So ito guys, tignan nyo kung gaano kalakas yung pressure nya. Yan, yan. Halos kaya nyang buhatin guys yung dalawang unan. Yung unan na to guys, mabibigat to. Yan. So ganun siya kalakas guys. Yan. So ito guys, ito yung subukan natin, yung konting spill ng tubig, at sabay natin siya sa dumi. Tingnan natin guys kung kaya ba talaga nung ating vacuum. Ito guys, try natin. Ayan. So guys, mahusay. Ito yung tubig. Yan, napakabilis guys. Sip-sip agad nung vacuum natin yung. Ayan guys, tuyo na. So effective to guys, napakagandang vacuum. Sana tumagal. Okay naman siya guys. Overall build, yung quality ng product, yung plastic niya is standard naman. Makapal, kaya matibay siya guys. Ayan guys, tuyo na. Tuyo na guys. So overall, okay itong product na to guys. So try nyo rin. Abangan nyo pag may sale ulit. So okay to guys, recommended. Napakaganda, napakahusay. So see you again guys. Yeah!